Bali, magbabike tayo ngayon. Pero, papaayos natin yung bike natin. Set up natin. Ngayon, meron tayong helmet, shades, at naka full atero tayo. Ayun yung bike natin. Papakita ko sa inyo kung ano yung set up natin, ha. Bali, ito yung papalitan natin. Yan. Tapos yun, tatanggalin na natin. So, lihan isa lang. Tapos to, malaki na. Samahan nyo ako. Tapos to, papalitan din to. Para maganda na. Mas malaki na yung papalit natin dyan. Samahan nyo ako. Set up natin siya. Ay mga manay, nandito tayo sa bike shop. Ayan, makikita nyo mga bike dito. Ayan. Mura dito ang bike. Mga bagong labas. Mountain bike. Meron din silang folding. Meron din silang e-bike. Ayan yung mga assorted nilang e-bike. Maraming bumibili yan dito dahil ginagamit sa pagtrabaho. Ito naman yung scooter. May mga bago silang scooter na yung tubeless scooter. Yan. May mga bike din pambata. Ayan. Kung sino yung may mga pambata dyan. Yan. Kung meron kayong mga pamilya rito, pwede nyong mag-request kayo na padalhan kayo ng mga bike. Kasi mura dito ang bike. Tapos pag nagpa-box sila, isabay na lang. Pero mas maganda yung folding. Para lahat makakagamit. Actually, dapat gusto ko ng mountain bike eh. Kaya lang si Mrs. gusto niya ng maliit. Yung ganitong bike namin. Kaya makakagamit din siya. Yan, meron na isang customer. Meron na silang mga accessories. Punta lang kayo dito sa likod ng ng Golden Tower. Kaya yung mga accessories nila, may helmet din sila. Yan, dito yung magandang mga accessories na papalitan nyo ng mga bike nyo. Yan. Bali meron na ako ng ganyan. Yan. Nakabili na ako niyan. Mas mura dun sa binibilihan ko. Bali, ito pa yung kailangan natin. Papalitan natin ng itim. Pagkatapos nun, wala na. Okay na yung bike natin. Kung gusto nyo naman ng lagayan ng ng mobile, flashlight, tapos may busina na rin to. Yan. Yan. Tapos yung lagayan mo ng cellphone dito. 3-in-1. Di tulad sa akin. Hiwalay-hiwalay. Ito. Tapos yung ilaw ko. Tinanggal ko kasi baka itaob. Yan. Pwede ka magpalit ng upuan. Yun naman sa mga gulong ng mga scooter. Punta lang kayo dito sa shop na to, sa may likod lang to ng ng Colors Supermarket, sa opposite ng Electra Park. Helmet, kung gusto niyo ng helmet, meron din dito helmet. Yan. Maganda yung helmet nila dito. Bali, ito na yung papalitan natin. Nabayaran na natin ito kanina. Ayan. Wala pang magagawa. Naka-break time ata. Yan.
Yan bali ang papalit dito. Mamaya siguro hintayin na natin siya. Bali yun yung platong malaki na. Papakita ko sa inyo paano palitan yan. A few moments later. Mga manay, gagawin na niya. Ganyan ang Boss. Tsaka nagdagdag na tayo ng bagong pedal. Yan. 100. Mahal talaga magpa-setup. Kahit mumuray na yung bike mo. Pero sa totoo lang, yung bike ko, mas mahal pa yung speaker ko sa bike ko. Paano masabi? Yung bike ko, mumurahin, pero yung speaker ko, mas mahal. Additional this one. Gago! Shout out to you, Pakistani. कौन सा वाला अच्छा है Yan, gagawin na. Tsaka babaklasin na to. तो आप कौन सा वाला अच्छा है वो हम डाउन कर जाएगा तो मैं इधर से लेके जाएगा Yung mga lingwahe hindi maintindihan. के देगा आप पिक करने Ginagawa na mga manay, mga manoy. सच्ची सच्ची बोल लास्ट में आप कितना देगा अब सुनो बोले सोरा गले 1400 पे देगा वो लास्ट कितना में देगा ओ Ayan, nakabit na yung left. Left niya. Right na lang. उधर ना, शाम उस राशि Nakabit na yung left, right niya. उस पता Ayan, mga manay, ang ganda na. है Oh. मस्ट टू Laki na ng plato. अब जरा तुम जेम गाड़ा पता है कि मत Bali yung huli na lang. Kala kayo mag-intindi sa lingwahe nila. Mga ano natin yan, mga Pakistani. Mga brother Pakistani. गिरा सोच का ब्याह खर्ची Yan, nakabit na. Bali, kadena na lang. Tapos na tayo. Testingin natin to sa labas. Delikado yung buti na lang tinanggal natin. Instant na. Natin na ng handle. Eto. Kasi to maliit tong handle na to eh. Tatanggalin na to eh. Kaya kung tinanggal to, maliit lang. Kaya ito, pinutan ko bago. Kaya papakabit natin. Para isang gastos na lang. Tapos na tayo, wala na tayong gagastusin. Ito na lang yung handle na lang ano. Siguro sa susunod na lang. Maganda na. Bali matatanggal to. Ayun, nakabit niya na yung ano. Ganda na. Ayan na oh. Okay na. Yung handle na lang, tsaka yung disc brake. Ayan na po, mga manay. Finished product natin. One quality 900, other one 1000, other one 1250. Ganda no? Saka yung itong bagong handle. Bagong handle niya. Kabilaan. Kunin natin yung mga extra natin. Pwede pa nating ibenta sa Pilipinas. Yan. Okay na. It's not bad. Pwede na tayo mag-bike. Let's get it on. Mga manay. See you sa next video ha. I hope to see nagustuhan nyo yung video ko. Ito nga pala yung receipt. Thank you my friend. What's your name? Thank you. Receipt. Ayan. Ayan yung tarang nagastos natin lahat. May nauna pang 220. Ayan. Pali lahat. Nasa 370 lahat. Okay. Isang araw 370.